request ko man tayo sirok ti pandiling. Adik. And of course, June, pakibati nga po yung family Agustin dyan sa Rizal. Purok 3 po. Pagbati mula sa friend Rizal po. Di na laki imbaga no sino isuna. Well, di makita yung message ni brother ko to yan. Nadatay ko natatay ka. Makita mo yung ta? Brother mo, Clifford. Well, nadatay ko natatay. Na mensahe na. Wan, ang matan dyan mabibiro ka na. Ulitaman, brother, tol. Jaya, message mo. Okay nga ro, dahil ti mauding nga natin para iti first set. Ket kansyon naman ba tayo may sapay nga native dance nga song from the Kankanay group of ethnic Kankanay. May isang nga tribo ket kaya may opo dahil nga susuna iti tata kasi kaslang marinam nga may saka nga Ilocano, may saka nga miyembro iti kultura tayo iti Pilipinas. Lucas to iti sunsunata. Opisyales ay mababas ini. Sing and you pa'y kay man sakripisyo. Umagawi ay man anak si mundo. Kalsada kumaat puminta. Paabot mapadas man biyahe at awat nakarelax. Tabakan ko dadin pagarigan ngamnam ay mutkit din sa gabasi. Wadadi dumatumpay ay project. Bantayan ta di makipikipik. Ilimian ko maggagawis. Nuaday mauglaw lay
panpalinam. Wingi ang lugar ay napua, ulay no sinudi panpalinam. Wingi ang lugar ay napua, Okay, karuba, ag subling 44, dekaduwa, kalpasan ti sa magmumano nga palagip.